Ayan, mababaw po yung tubig kaya kita po yung mga bato-bato, oh. Pero hindi po maikakaila yung napakagandang lugar po mga kachapsoy. Ang gandang tanawin, grabe. Welcome to Barangay Marubay, Lawang, Northern Samar. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Nandito tayo ngayon sa Barangay Marubay, Lawang, Northern Samar at kabilang pa rin po ang barangay na ito sa mga barangay na bumubuo ng Batag Island dito sa Lawang, Northern Samar. Shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Marubay, Lawang, Northern Samar, lalo na po ang mga kaibigan nating nandoon sa Maynila o sa ibang bayan o sa mga abroad. Ayan, shoutout sa inyo. Napakaganda po ng inyong barangay. Ayan mga kachapsoy, bagaman kagaya po ng ibang mga barangay dito sa isla, wala pa din pong ilaw ang barangay Marubay, pero progresibo po ang barangay na ito mga kachapsoy. Ayan, magaganda po yung mga bahay. At medyo marami po dito yung mga nakakaangat-angat sa buhay ng mga residente ng Barangay Marubay. Shoutout po sa lahat po ng mga kaibigan natin dito, lalo na po sa administrative and teaching staff of Marubay Elementary School and Marubay National High School. Masasabi kong progresibo po ang Barangay Marubay dahil nagtutulungan po sila dito, nagkakaisa na mapaunlad po ang kanilang barangay. Tara mga kachapsi, may pupuntahan tayong kaibigan. Isa po sa gustong-gusto ko po dito sa Barangay Marubay at sa lahat po ng barangay dito sa isla ay yung kanilang barangay, napakalinis po mga kachapsoy. Ayan o, dagdag attraction din po dahil may mga bermuda po. Ayan mga kachapsoy, ang ganda. Tara, punta natin. May pupuntahan tayong kaibigan, isa pong napakabait na kaibigan, si Kuya Remias. Shoutout sa iyo Kuya Remias Mendoza. Grabe mga kachapsoy, ang ganda oh. Malayo pa lang tanaw na po yung dagat. Yung kanila pong barangay ay nasa mataas na lugar at pagbaba po nito nandun po yung pantalan. Ayan oh, grabe. Tara, malapit na tayo. Nandito na po yung bahay ni Kuya Remias. Ayan, wow. Ayan po yung hagdan. Mamaya bababa tayo mga kachapsoy. Tara, nandito na tayo. Ay, nag-vlog ka naman ha? Hello, maghilo ka naman sa mga Kachapsoy. Long time mo eh. Tara. Hello mga kachapsoy, this is basta si Kuya Remias yan. Ayan, at nandito pa kami sa bahay ni Kuya Rem, Tito Rem, basta lahat Rem. Remias Mendoza. Shoutout po sa pamilya ni Kuya Remias, kay Tatay Eduardo at Nanay Linda. Isa po sila sa pinakamababait na tao dito sa Barangay Marubay. A few moments later. Tara mga kachapsoy, baba tayo. Pupunta tayo dun sa kanilang pantalan. Ayun oh, grabe. Ang ganda. Ito po yung hagdan dito. Nako, rendi nito yung may mga rayuma. Buti na lang, naka-unlin ako. Isa po sa atraksyon ng Barangay Marubay at ng kabuuang Batag Island, yung kanilang dagat. Napakaganda po mga kachapsoy. Nakadagdag pa dahil ang kanilang barangay ay nasa mataas na bahagi at yung dagat po ay nasa bandang baba po. Kaya po kung titingnan sa taas, isa po itong wow, grabe, paraiso kung tingnan. Kagaya nito mga kachapsoy, mula sa taas napakaganda pong tingnan, lalo na po sa dapit hapon o kaya sa umaga sa Bukang Liwayway. Napakaganda po. Ayan, mababaw po yung tubig kaya kita po yung mga bato-bato oh. Pero hindi po maikakaila yung napakagandang lugar po mga kachapsoy. Ang gandang tanawin, grabe. Ang sarap siguro magtampisaw, maligo dito araw-araw. Ang ganda oh. Sana lang po mga kachapsoy, i-develop po ito ng barangay o kaya ng bayan po, ng tourism, para po magkaroon po ng pagkakitaan yung mga tao dito sa Batag. Isa po ako sa nangangarap na nanalangin na sana po mapabuti, mapaayos at mapaganda po ang turismo dito sa Batag Island at sa kabuuang Lawang, Northern Samar. Ayan o, ang ganda ng tanawin.
Syempre, hindi ko pinalagpas ang pagkakataon na makakuha ng magandang larawan dito sa kanilang barangay. Kasama ang aking kapatid at ang aking pamangkin na si Marvin. A few moments later. Hello mga kachapsoy, nandito na po kami, manginginain na po kami. Oh, pinaka dito ako. Mga kachapsoy, manginginain na po kami. Ayun siya. Siya po si Kuya Rim. Ayan mga kachapsoy, syempre huntahan, lamunan at may kasamang kwentuhan. Pangiti-ngiti sila kasi hindi sila makaporma sa paghungit ng malalaki. Ayan, shoutout po kay Kuya Rim Mias. Ever since napakabait po. Thank you so much Kuya Rim at sa kanyang pamilya sa libreng patanghalian. Pasensya na kayo at kinuhanan ko ng video dahil namimiss ko na yung malalaki ninyong hungit. Bumbulong si Marvin, no? Tito, hindi man lang ako makaporma sa pagkain dahil may video. mananakgas pa naman ako. Ito po ang bigas nila dito ay tinanim kahapon, inani ngayon, sinai ngayong tanghali. Masarap. Ang Barangay Marubay po ay mayaman po sa pagkain dagat, mga seafoods. Mayaman po sila dito sa iba't ibang shells. Ayan yung tatawag sa waray na mga puruton. Marami po sila dito. Yung guyod, yung basta iba't ibang klase ng ng shells. Tapos mga isda, hipon, mayaman po sila sa ganyan, sa crabs, ayan mga kachapsoy. Mayaman din po sila sa mga produktong mga bungang kahoy, marami po sila mga tanim ditong nagtatanim po sila ng mga gulay at yung tatawag sa waray na duma. Gaya ng kamuting kahoy, kamuti at iba pang mga tatawag na duma. Ang kanilang barangay po sa kabuuan ay tahimik at ligtas po sa panganib o kapahamakan. Kaya po para doon sa mga kababayan natin o mga turistang nais dumalaw, bumisita dito at mamasyal sa kanilang barangay, welcome po kayo dito. Tiyak po mag-enjoy kayo at marami po kayong maikikwento sa pagbabalik po ninyo sa inyong mga kanya-kanyang lugar. Napakaganda po ng Marubay, kabilang po ito sa Batag Island. Ayan. Dalaw na po kayo dito mga kachapsoy. At syempre isama nyo na rin ako. Para naman matagayan ninyo ako. Syempre ako nag-promote, diba? Ako nag-promote tapos iiwan nyo ako. Iiwan nyo ako sa kawalan. Ano kayo? Tangi. So, ayan. Thank you so much. Hanggang dito na lang ating vlog dito sa Barangay Marubay, Lawang Northern Samar, dito sa Batag Island. Thank you so much po sa lahat po ng mga taga-Barangay Marubay at sa lahat po ng mga tumanggap sa akin dito, nakismile sa inyong Maestro Waray. Ayan, thank you so much din po sa pamilya na nagpakain sa amin, kay Kuya Remias at sa kanyang pamilya, sa kanyang nanay at tatay. Special shoutout po kay Ate Olga, sana po pagbalik ko sunod, kasama na po kayo sa aking vlog. At sa aking mga supporters na walang sawang sumusuporta sa aking vlog, sa aking Facebook page na Maestro Waray at sa aking subscribers sa YouTube channel na Maestro Waray. Daghang salamat sa inyong lahat. Kayo po ang nagpapalakas ng aking loob na ipagpatuloy ang aking ginagawa sa ngayon. Thank you so much.